Assalamualaikum. Sa tapos na tayo magluto ng hubos Arabic bread. Talagang makapal siya. Merong order sa Indang, halos malapit na sa Tagaytay, na 30 pieces. May extra pa tayo 30 pieces para sa iba pang umorder. At tuwing gumagawa ko ng bread, meron na din extra para sa amin. Dahil sinusobran ko yung arena, so ito naman para sa amin, family, breakfast namin. At minsan gumagawa ko yung Palestinian style talaga ng makapal. Ito. So kahit hawakan ko siya ng gloves dahil sa amin naman ito. So floppy siya. Ito yung hubos na sinatawag. Arabic bread talaga. Kaya mo, floppy. Hubos. Talagang pag binuksan mo, may foam sa loob. Pwede mo siya buksan sa loob dahil lumulobo talaga ito pag niluto. So ganyan siya sa loob. Binubuksan na yan. Siya pinapasok pa naman, sandwich, falafel, anything you want. So, ano siya, good sa health kaysa puro kanin. At least, ito tinapay mabigat din sa chan at healthy pa. So ito, biyahe na naman tayo. Papunta naman Indang, kung saan part pa rin ng Cavite na halos 45 to 1 hour lang mula sa amin. So may nagsasabi sa akin bakit hindi ko lang ipa-deliver, like lalamove, pinapagod ko masyado ang sarili ko kasi nga nakakain ng oras na marami ang paggawa ng bread, mahabang proseso. Ganun pa man, mas gusto ko pa rin minsan ako nagpa-travel, nagbibiyahe dahil sa ganun na iubsan ko ang aking pagod dito sa magandang tanawin ng Pilipinas, kaya nga kumuwi ng Pinas. What a quiet place. Quiet neighborhood. Ito yung order ng bread. Mashallah, na kapatid natin nagbalik Islam. Saan kayo nagbalik Islam? Saudi sa, na din? Saudi na. Sa Jubil kayo. Ilang years kayo doon? 7 years. Ako 8. So kaya na-miss yung kubos natin. Bumili siya ng kubos. Mashallah, tahimik tong lugar nila dito. Talagang naninibago ako na sobrang peaceful lang. Walang ingay masyad. Hindi kagaya doon sa city talaga. Mashallah, tignan mo naman. Ganda ng... Tsaka malamig. Umakit pa lang ako dito, malamig talaga. Kasi malapit kami ng Tagaytay. Kulang yung suot ko sa akin, mag-jacket ka talaga pag andito ka. Saka fresh. So nakakamangha yung mga ganun RW na kahit ilang years lang siya sa Saudi, tumira 7 years ganun. Tapos matagal na din umuwi sa Pilipinas, narinig ko 2013, so matagal na din yun. Pero as in, pinapractice pa rin yung Islam. Makikita mo practicing pa rin kahit papano. Saka mahirap magiging Muslim sa ganun lugar, no? Ako, honestly, doon sa lugar, kahit papano sa lugar ko, may maliit pa rin kaming musalla, masjid. Tawag dito, may mga Muslims. Pero yung ganun lugar na katabi pa nila ang church, walang Muslim. Siya lang at iba, ilan lang sa family niya. Pero nakakamangha na naipapractice pa rin ng isa sa buhay. Tinutupad, pinaninindigan nila talaga yung pagiging Muslim nila pagbalik Islam. Tama ba yung Tagalog ko? At hindi din ganun kadali maging Muslim sa ganun lugar na walang masjid, walang ka-Muslim-Muslim, bundok pa naman. So, alam mo yun. Pero mashallah, yung lugar talaga na dito. So, nakakamangha na way patatag yung patay ng Allah, panatindihin tayo sa Islam at malakasin pa ang ating iman sa ganung klaseng sitwasyon. Amin. Tingnan nyo naman ganda ng lugar dito. So, part ng Indang, papunta ng Tagaytay doon. And, magsa-sunset na. Hindi lang, uwi na tayo. At bukas, meron pang order na 130 sa Tanza. Napakarami yan. Kamayang gabi, umpisaan ko kalahati, mga 50 plus. Tapos, madaling araw ulit, 50 plus para mabuo yung 130. This is a dangerous landslide. Delikado yan, ah. Suggest lang, hindi po ako engineering at hindi ko alam kung tama yon. Pero yung ganyan sa Saudi ay tinatakpan po yun na ng semento yan para hindi mahulog ng ganun. Ito, may ganyan din sa Saudi pero alam ko solid kasi ang bato doon at lupa. Talagang hindi naman ganyan na malabot. So, pero tinatabunan pa rin nila ng semento. Sementong hindi na siya dudulas o mag-landslide.